Number 14 from Kapilala. Production executive. Okay, yan na naka-whole shot. Awa lagi mo lagi. Hoy, diba to? Number 10. Ang daon na. Number 14 from Yan ang kawasan ng X1 production. Kaya na kayo na eh. From Bukidnon, Ray Ray Baite. Binyan ka muna. Clinton. Ikaw pat ang number 13. Ilang pa rin ka ron, pre? 8? Okay, maka-eksonan, walang kupas kaya po ng atong number 1 rider sa expert, si Ray Ray Baite from Bukidnon. Marami ang tayo na. Nakirit-kirit. Bukidnon. Ay, ang atong ikaduha, ikuha yun. Diyan na. Si Clinton from Cebu City. Ikatulo na ang atong Team Laguna, Binyan Laguna. Grabe ang Laguna, si Ray Ray Baite. Sana mura lang makuiham. Kaya na biyapas ang Team Cebu. Ating katawan naman ang atong restakan eh. Okay, may ampas
number 1, Rai Rai Baitet from Bukidnon. Okay, magpasalamat ang inyong sponsor ha. Si Ma'am Joanne Ingrasya o si RJ Motel na nagpa kuha na ng buwa sa kapistahan sa Santa Cruz. Barangay Poblasyon, Sitio Loris. Namay sa katabi, kay Marvin ako kakita. Binasa ko. Okay, muapas. Muapas. Nakuha na yun din ko. Ang number 24 from Laguna. Ikatulo na ang atong pambato sa Tagbilaran City. Yan na. Ito sa atong number 1 na si Rai Rai Baitet. Yan ang atong ikaduha from Cebu City. Okay, yan ang atong ikaduha. Si Nico Rinolia from Bangka Tagbilaran. Grabe ni Matawana, pinalibot sa basta. Ori ni Kitayos Bola. Nga ni kagkain ni Matawana. Sponsor yun. Dahil sila yung kontakan. Ma'am Joanne, si Archie Butil. Biara. Atong number 1. Diana ang number 2 from Cebu City, Clinton. Diana ang ikatlong, si Nico Ridulia. Lulun ni 250 ha. Inila mga unit ani. YG 450. OKX. Ayay, nang lapas ang atong number 1. Para, wag ka break. Nang lapas ng motor ito sa katasod. Murag magkuba ang atong resta ka ni. Grabe. Ang ngay pag-ini ito padakan itong hama ni sunod. Okay. Diara ang atong number 1. Ano po na? Si Rai Rai Baitet from Bukidnon. Isunda ni Clinton from Cebu City. Natulo ang atong pambato sa Tagbilaran, Nico Ridulia. Ikaw ba? Ang atong pambato from Binyan, Laguna, si Edso Agoy. Kinsa pa ning number 38 wa man mawadari. Marang sinil no? No? Nilitak lagi di ay. Pasinsa na dad pre. Dol. Wa ka makanan. Ang kininawahay na si Neil Itak from Calape. Sorry Dol, sorry Dol. Portente ka pa ni kidaring Neil. Mana ni pwesto. Okay. Sarabi. Yaw. Okay, na si Nico Ridulia. Okay, yan na itong bisita from Binyan, Laguna, number 24. YG 450. Okay, magkini atong Lady Rider. Charis Ann Tuyugon from San Isidro, Mabini.
Chisakurai from Alicia. Number 25, Ila Ambet. Ila Ambet na nila. Number 4, Takai Dinapilla. Number 14, si Sophie Narapan. Ipasakay na, diretsyak ka kasi masakay ba na? Nakalat ito sa mga kisagman. Okay, nice shot. Sa katawan mo, from team Bukidnon. Ikatuloan. San Isidro Mabini. Ikatulo ang si Marie. Diretso. Okay, kauna gyapon ang team Bukidnon. Ikaduha ang San Isidro Mabini, si Charis and Tuyugon. Yara! Muna ang nakuna, number 4. From Bukidnon. Yara, 118. Mabini. Ikatulo ang team Tobigon. Okay. Banat more. Vlog man, dali ah. Bugatan na sa motor siguro. Abot na. Wah, maanat. Musakay ko na gapon dahil, musakay. Okay. Mana? Okay. Hindi, nagisulta kay Iris pa rin. Okay, layo ang agwat. Sana ko na. Okay, last lap. Grabe na yung team Bukidnon. Okay, kisay. Okay, diyan na ko na. Si Kakay from Bukidnon. Diyan na kita. Okay. Kisay mga gusto mo kung ang mga bayi, doon lang niyo si Junius Duites. Nasa unit na pwedeng ipada sa Lady Rider. Si Paridin.
Okay, di na nagsunod. Okay, second. Sabay sa last na presa. Sunod pa nini. Nang halos ang team Bukidnon ani. Ay, ang Tobicon. Okay, last na para to. Team Malaysia. Para familiar maning motora ini YG Sayas Twitter. Sunod mo yan ni Export Enduro. Okay, kisa na ka-whole shot ani. Awal lagi kay di ko kita. Awal pagpano ba ni? Atin sino ang mga Underbone Export. Okay. Ayay, nakuha sa number 7. Number 7 from Team Bukidnon. Nauna na ang Bukidnon. Ikaduha ang Cebu. Okay, kisa man ikatulo. Okay, nauna ang number 7 si Lang from Team Bukidnon. Ikaduha ang Team Cebu. Ikatulo ang P1. Last lap. Magabon ang atong Enduro Expert ang nauna. Lang 935 from Bukidnon. Ikaduha ang Team Mangga Tagbilaran si Nico Regulia. Ikatulo si Clinton from Cebu City. Ikaapat si Tuloy from Ughay. Kanya kisunda ni Ayan from Carmin. Okay, di ano tayo naguna. Okay. Wak yun, maapas. Last na ba ito? Ang third si Clinton. Padayon, arapat niwas.